Kamusta mga ka-travel? Narito po tayo sa lugar ng Marikina, upang kilalanin ang maikling istorya, ng isang taong nagbigay inspirasyon, at nagtatag ng industriya ng sapatos, at kinikilala bilang, pioneer of the shoemaking industry in Marikina, na naging kapitan din ng kanilang munisipyo. Puntahan na din natin ang kauna-unahang museo ng mga sapatos dito sa Pilipinas. Pero bago ang lahat, ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe, like, follow at comment sa aking channel. Pindutin na din ang notification bell, para updated kayo sa mga bagong episode na aking ilalabas. Tara mga ka-travel, samahan nyo akong muli dito sa tinaguriang shoe capital of the Philippines. Ang istrukturang kinatatayuan ng museo sa Marikina ay itinayo noong 1860s sa panahon ng kolonyal ng Espanyol sa Pilipinas at ginamit bilang arsenal ng mga Espanyol. Noong digmaang Pilipino-Amerikano ay ginamit muli ang gusali bilang isang detention center o kulungan at ginamit naman bilang motor pool noong panahon ng mga Amerikano. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig ay muling ginamit bilang gilingan ng bigas ng pamilya Tuason. Sa simula ng pamumuno ni Fidel V. Ramos, ang isang bahagi ng koleksyon ng sapatos ni Imelda Marcos, na nasamsam ng Presidential Commission on Good Government, ay hiniling na ilipat sa pamahalaang lungsod ng Marikina, sa pamumuno ni dating Mayor Bayani Fernando noong 1996. Hindi tumutol si Marcos sa kahilingan noong 1998. Sa parehong taon, naisip ni Fernando ang ideya na magbukas ng museo na nakatuon sa industriya ng sapatos ng Marikina. At ito ay binuksan noong ika-16 ng Pebrero taong 2001 bilang Marikina Footwear Museum, pagkatapos ng pagsasaayos noong huling bahagi ng dekada 1990. At si dating unang ginang Imelda Marcos mismo ang nanguna sa pagbubukas ng museo. Ang Marikina Shoe Museum ay nakatuon sa tsinelas at industriya ng paggawa ng sapatos ng Marikina. Tampok din dito ang tsinelas, mula sa mga dayuhang kultura, gayon din ang mga sapatos na isinusuot ng mga kilalang individual, tulad ng mga Filipino celebrity at politiko. Ang pangunahing tampok ng museo, ay isang bahagi ng koleksyon ng sapatos, ni dating unang ginang Imelda Marcos. Ang Kapitan Moy Building, kilala rin bilang Cultural Center of Marikina, na matatagpuan rin dito sa lugar, na may 200 taong gulang, na bahay ni Don Lorano Guevara, na kilala bilang tagapagtatag ng industriya ng sapatos dito sa lugar. Kilala rin bilang Kapitan Moy, nagsilbi siyang Kapitan Municipal sa dating munisipalidad. Isang historical marker, na nagpaparangal sa kanya bilang pioneer of the shoemaking industry in Marikina, na inilagay sa kanyang lugar ng kapanganakan noong 1970. Sa kasalukuyan, mayroong 2 restaurant, na matatagpuan sa ground floor nito. Ito ay ang Cafe Kapitan Restaurant, at kusina ni Kambal. Sa Cafe Kapitan Restaurant, ay isang lumang balon, na nagsisilbing palamuti at wish and well sa mga customer. Panglima sa magkakapatid si Guevara, ng mag-asawang Jose Emiterio Guevara, at Timothy Mariquite Andres. Itinatag ng kanyang ama ang tindahan, na pinangalanang La Industrial, na matatagpuan sa Escolta, Manila. Isang palengke, printing press, lithography shop, at nagbebenta ng mga baril na pinagsama-sama. Natutunan ni Guevara ang mga kalamangan at kahinaan ng pagbabasa at pagsusulat mula sa kanyang pamilya. Hindi niya natapos ang kanyang pag-aaral sa Ateneo Municipal o Ateneo de Manila na ngayon. Mas pinili niyang maging praktikal at isinubsob ang sarili sa negosyo ng pamilya. Kasama ang iba pa niyang mga kapatid, sila ay umaalis ng bahay sa Marikina, ng madaling araw para maghatid at magbenta, ng kanilang mga produkto sa Maynila, bago sumikat ang araw. At dito umano niya naobserbahan, ang kalagayang pang-ekonomiya, ng mga taga Marikina, at nagtakdang maghanap ng solusyon, upang makatulong sa kanilang lugar.
araw, nang masira ang talampakan ng sariling imported na sapatos ni Kapitan Moy, ay sinubukan niyang personal na ayusin ang kanyang sapatos, at nagsimulang mag-eksperimento sa paggawa nito. At dahil sa kanyang pangunguna noong 1887, lumitaw ang Marikina bilang isang bayan ng mga gumagawa ng sapatos. Nang mamatay si Kapitan Moy, iniwan niya ang Marikina na isang pamana, at pinagkukunan ng kabuhayan ng mga mamamayan nito. Kaya ang mga sapatos ay ginawa sa mga silong ng mga bahay, o sa mga kubo na malapit sa kanilang tirahan. At makalipas ang maraming taon, binuo ito ng lokal na pamahalaan ng Marikina, upang maging sentro ng kultura ng lungsod. Dumako naman tayo, sa isa sa mga pinakamatandang simbahan na matatagpuan dito. Ang Dambanang Pandioceses, at parokya ng Ina ng mga Walang Mag-ampon, o mas kilala bilang Our Lady of the Abandoned Parish Church, ay isang simbahang Romano-Katoliko sa Marikina. Itinatago ng simbahan ang isa sa ilang mga imahe, ng Madonna at Bata na pinarangalan bilang mapaghimala, na nakatanggap ng isang pontifical decree ng koronasyon. Nagsimula ang Katolisismo sa Marikina, nang muling ibigay ng mga Heswita ang pamayanan sa mga Agustino. Noong ika-10 ng Marso taong 1687, iniutos ni Gobernador Gabriel Cruz Elas, na ilipat ang Marikina sa pangangasiwa ng mga Augustinian, at sumanib sa ministeryo ng San Mateo. Inatasan niya si Don Juan Pimentel, ang alkalde ng Tondo, na lisanin at gibain ang bisita ng Yeso de la Peña, dahil babahain ng Marikina River, ang lugar kapag tagulan. Hindi kayang tanggapin ng bisita ang lumalaking kongregasyon, kaya napilitan ang mga frailes sa Austin, na ilipat ang mga operasyon sa buong Marikina, patungo sa mas mataas na lugar, kung saan itinayo ng mas malaki ang kasalukuyang istruktura. Ang simbahan ay kasunod na ginawang isang malayang parokya, noong 1690. Ang simbahan, ay unang itinayo mula sa kawayan at dahon, ng mga preleng Augustinian sa isang lugar na tinatawag na Chorillo, o ang kasalukuyang Barangka, noong 1572. Noong 1687, nagsimula ang tunay na pagtatayo sa kasalukuyang lokasyon nito, upang patatagin ang isang ecclesiastical na jurisdiction sa lugar. Itinayo sa estilong Baroque, ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang mabigat na pinatibay na harapan, malakihang mga painting sa kisame, isang dramatikong sentral na projection ng harapan, isang round-style na pediment para sa bell tower, at ang masaganang pagsasama ng pagpipinta at arkitektura. Noong ika-23 ng Oktubre taong 1771, ang simbahan ay itinalaga ng Archdiocese ng Maynila, para sa nasabing titulo ng Birhen, upang hindi ito magamit sa anumang secular na layunin. Noong 1898, sa panahon ng digmaang Pilipino-Amerikano, ang unang imahe, ay sinunog kasama ang mga mahalagang talaan ng debosyon sa Marikina. Noong 1902, isang bagong imahe ang nilikha, at ito ang kasalukuyang iginagalang sa parokya. Noong ika-5 ng Agosto taong 2007, na siyang kapistahan ng pagtatalaga ng Basilika ni Saint Mary Major sa Roma, itinalaga ng Obispo ng Antipolo, Gabriel B. Reyes, Doctor of Divinity ang Parish Church of Our Lady of the Abandoned, bilang isang diocesan shrine, sa karangalan ng Our Lady sa ilalim ng titulong Maria, Inang Mapag-ampon ng Marikina, Nuestra Señora de los Desamparados. Noong ika-8 ng Setyembre taong 2007, mahigit isang buwan matapos ang pagtatalaga ng simbahan bilang dambana, si Obispo Francisco de Leon, na itinalaga ni Pope Benedict XVI, bilang Auxiliary Bishop ng Antipolo, ay itinalaga ng Obispo ng Antipolo, bilang Parish Priest ng Our Lady of the Abandoned. Binitawan ni Monsignor Mariano Balbago Jr. ang titulong Cura Paroko, ngunit hinirang na rektor at tagapangasiwa ng parokya, na tumulong kay Bishop de Leon sa kanyang mga tungkulin. Sa pag-alis ni Monsignor Balbago mula sa dambana at parokya, si Bishop de Leon ay hinirang din na rektor ng Obispo ng Antipolo, ngunit sa pagkakataong ito, ay tinulungan ng vice-rektor, at tagapangasiwa ng parokya na si Father Reynaldo U. Tolentino.
ipinroklama bilang isang lungsod, sa pamamagitan ng Republic Act 8223 ang Marikina noong 8 ng Disyembre taong 1976. At simula noon, ay binago ang isang syudad tungo sa isang maipagmamalaki at maunlad na ekonomiya. Ang Marikina ay isang multi-awarded na lungsod, at pinupuri para sa masigla at umuusbong na industriya ng mga pagawaan ng sapatos sa lungsod. Sana ay meron kayong nakuhang konting aral sa ating maikling kwento. Maraming salamat mga ka-travel. Hanggang sa muli.